Hello mga langga! In this video, tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng mga sound effects sa inyong mga videos. O, 'di ba? Para may mga kasabay na po kayong tumawa. So, punta lang po kayo sa inyong mga YouTube, mga langga. So, naka-ready na po ang ating YouTube. Dito po kayo magse-search ng mga iba't ibang klase ng mga sound effects, mga langga. So, ayan, yung mga pang-comedy, dito nyo rin po makikita. Search nyo lang po non-copyrighted. So, ayan, click po natin ang 3 dots sa gilid. Then, share. Then, copy link. Then, punta po tayo sa ating Chrome. Search nyo po YouTube Downloader Save from Net. So, ayan. Click nyo lang po yan.